Ay, ate pala. Ay, kapal ng buka. Are you still sleepy? Ate lang nga pala. Kain tayo, kain. Kain, kain. Kain. Hindi dati manipis yung buhok niya. Laki na Naya. Happy birthday, ate. Happy birthday, ate. Sige nga. Yun nga, sige nga, Naya. Ano kami? Sige lang. Binulungan ako. Dito kami. Wala.